Start na po. Ako po si Jonathan Ramos. Ako po yung may-ari ng Aros Fried Chicken. Dito po matatagpuan sa 1653 Maria Rosa Street, Malate, Manila. Pag bumili po sila ng manok na halagang 50 pesos, meron na po silang free sotangon doon. Tapos, pag gusto nilang mag-refill ng sotangon, pwede naman po. Kung sawa naman po silang kumain ng sotangon. Oo, unli na po siya. Kahit libre yung sotangon natin, asahan nyo po na laging masarap ang isi-serve namin sa inyo. Hindi po namin kayo bibitinin sa mga ingredients na dapat na matikman nyo sa sotangon. Sa sotangon, special siguro yung pagmamahal eh. Pagmamahal ko sa mga customer, kaya siguro napapasarap yung sotangon niya. May mga ano siya, marami akong nilalagay, hindi ko kasi tinitipid sa regado yung mga tinitinda ko. Kumbaga sa akin, kahit na maliit ng kikitain ko, basta marami akong nakikitang taong kumakain. Masaya na ako doon, pinaka-the best sa akin. Masaya ako nakikita na nakakain sila ng maayos. Para sa akin, yung pag-appreciate ko sa mga customer, sir, kasi ang dami ko po talaga kasing mga naging tropa na customer ko simula pa nung nag-umpisa ako hanggang ngayon. Sila pa rin po yung pumupunta-punta dito. Siguro yun, yung pagiging masigato sa customer, pinaka number 1 talaga sa akin. Lahat naman ng tinda, may lasa naman talaga. Depende na lang talaga yung pakikisama ng isang business yung mga nagninegosyo sa mga customer nila. Yun sa akin. Ano po, meron kaming 50 with rice, 60 with rice, 80 with rice, tsaka 70 with rice. Lahat po yun, pre-sotangon na siya. Unli na po yun. Hindi po maliit ang kita, pero para sa akin kasi masaya ako eh. Masaya ako sa gantong sa gantong hanap buhay ko. Sobrang saya. Opo. Pero hindi ko po iniisip yung ginagastos ko dun eh. Hindi ko na po iniisip, inaano ko na lang para sa akin. Ang tagal na po kasi talaga ako naglilibre ng mga pag nagtitinda ako ng chicken, gusto ko may libre sila. Para pang ano ko na lang sa taon. So, kasi minsan may mga nabibitin sa kain eh. Kaya ginagawa ko, nililibre ko na lang yung kung ano yung mura lang naman yung yung ipupunan mo doon. Kaya okay sa akin yun. Bali, nagtitinda lang kami noon. Nauubos namin 15 kilos lang. Minsan 10 kilos. Hanggang sa, yun, nakilala nila na maganda yung pagkakaayos ng paninda. Kasi yun, doon, dumami yung mga kumakain. Hanggang sa, yun, umabot ng 60 kilos. Hanggang sa ngayon, umabot ng 90. Minsan, 120. Pinakamataas po yun yung 120 kilos. Isang araw na po yun. Sa akin masaya. Sobrang saya sa negosyong tinayo namin ng asawa kong to. Masaya. Araw-araw. Talagang excited ka lagi na magbukas ng paninda mo. Gusto mo maaga ka gumising lagi. Para makapag-prepare ka ng maayos. Maaga mo ma-prepare yung mga gagamitin. Makakaluto ka ng maayos.
Sa negosyo kasi hindi mo pwedeng maramdaman yung pagod eh. Hanggat hindi mo pa nakikita yung resulta ng negosyo, huwag mong susukuan. Kaya nga, nagnegosyo ka para umangat ka eh. Kaya sa akin, hindi ko nararamdaman yung pagod. Tsaka marami akong mga katrabaho din dito na nagtutulong-tulungan kami. Yung mga kasama ko sa trabaho to. Siguro naitulong sa amin yan. Yan, yung mga anak ko, nakapag-aaral ko. Bali, 4 na po yung anak ko eh. Tapos buntis po ngayon si Mrs. Kaya napakahalaga po sa amin yung ang laki na naitutulong sa amin. Hindi na kami umaasa sa mama ko. Dati umaasa kami sa kanya, ngayon hindi na po. Kumbaga, nakitaguyod na namin yung buhay namin mag-asawa dahil sa negosyo to. Sa ngayon po, nag-start kami, 7 AM po yung start namin. Kasi dati alas 3 ng hapon hanggang alas 11. Ngayon po, nag-start na po kami ng alas 7 ng umaga hanggang alas 11 po ng gabi. Kain na po kayo dito sa Arroz Fried Chicken. Matatagpuan niyo po ito sa 1653 Maria Rosa Street, Malate, Manila. Tapat lang po siya ng Robinson Place, Malate. Gilid po siya ng St. Paul. Maraming salamat po sa lahat ng kumakain araw-araw at hindi nagsasawa sa siniserve namin mga pagkain araw-araw dito sa tindahan namin. Okay, sir. Salamat, sir. Sir, meron yung libre. Apo, libre lang po. Pero anli. Opo, only po siya. Kung hanggang kailan po nila gusto. Pero kailangan bumili ng 50 pesos, no? Opo. Dito ma'am, 60 with rice siya. Tapos dun sa dulo natin, yung legs na nasa dulo, 50 with rice na po rin. Pagka walang rice. Pag walang rice, dito ma'am, 60. Dito, 70. Dito po, 50 pesos lang po siya pag walang rice. Dun sa dulo ma'am, 40 pesos lang po pag wala siyang rice.